ko para dali sa ato ang kanan, kayuhan. Pero wala na muduyog na ko. Sahay, makaingon ko sa kong kaugalingon. Ako na ba ay gustong mabuhi? Ako na ba ay gustong dili puso ko ang Diyos? Ako na ba ay gustong wasting pa ang kalibutan? Ako na ba ay gustong manginabuhi padalinin sa kalibutan? Sa katapusan mo, ako na ba ay gustong kaluwasan? Ang kamatuoran, karon ang mga tao mabuogan, mga naas na munuan, mga presidente, senador, congressman, unsa pa diha mga man diha, kapitan, mga anak, kinahanglan ang umahon ang mga tao na kinahanglan. Kaya maningil na yun ang Diyos. Pagtihan ko kamo, maningil na. Sinako sa galakaw, umura lang ko, galakaw, wala, umura walay pulos ang mga tao, no? Mas pulos magaling na yung nag-tour lang mo. Panaan ang mga dato, kung mga sakyanan, mga dimotor, nag-tour kung kinaihan, yung naglubaan na yan ang dalan. Kaya kung kapos na nag-lisod, intaon kayo pagpalis, papalit, kung mga motor mao, hindi na pressure sa balaod. Tama? Tama po, mga kapos, ayaw po mo, tumana lang ang balaod, pero kung madahon ang kalibutan, wala na kayo labot din. No? Ako, magabang ako, mga pulis, mga katabang ka, kaya mugupot ang kalibutan, kuya na gali ron ang kira, kuya init na gali kayo ang kalibutan, mulino din ako, magkaion sa maka, may pag-ion sa nato, mawalahin na ang kanan, may pagpaminaw na ako, na di mo ko makaluwas, kakatag naman ko yung kasiguruhan, magpandong naman ko sa kalali sa Espiritu, kung sa kamong akong katawan, ayaw din mo pag-yaga sa akong kisulti. Kung naamay, nagsulti ninyo, nakakita na ayaw mo pag-gamiin. Ayaw mo yun, kung ingon nga, bakak niya akong kisulti. Kung bakak ni, kamo lang, may balo anak, kay silutan din mo sa inyong pagpalayo na ako, pagpakaroon nun. Ang ako ay mo ihusay karoon ninyo ha, mga niyo. Salmo 76. Ano yan? Sa Juda, ang Diyos na nanaog. Nanaog. Di ba si Kristo nagpabilin sa langit, magpadala sa laking Mesiyas, magdala sa iyong pag-reflect sa iyong panabuhay. Challenge. Ano ako ninyo? Isa man ang nagwalin ng ma-reflect. Siya ang akong abyan. Kaya pa mo nagsipsip inyo, wala din nakita, nagagato, hinuna sa inyong pag-alagad. Saan mapag-usap na sa mga tao na nagpapilit ka sa naandang pagtulunan na makaluwas ang isuon, makaluwas ang manaptan, makaluwas ang pari, pastor, kaabag, isa ako, hindi ko makaluwas ninyo. Makaluwas ninyo ang inyong kinaila, usma na. Tama? So nalagpak ako ang Diyos na nanaog. Sa Juda na inapag-ayo ang Diyos o sa Israel. Nabuntog ang iyang ngalan. Okay? Nabuntog? Kapatay man si Jesus, di ba? Nabuntog napatay siya. Naalas Biblia. Nagpabili sa salat, magpadalag, laing Mesiyas, ang magkatabang, o kinsa kanya tumausap sa iyong pagbalik. Usa ka mo mga kabos, ayaw mo pagpatas-taas niya. Kabulahan na mo mga kabos, gilaw-law. Hindi pagin maminaw na ako, bahala mo. Okay? Gawin mo. Kamu ramay namati na ako ng sipso ko. Kahit mo kamu ramay namati na ako. Tama? Kamu ramay nag-bisti na ako. Tama? Sige uhaw ko sa akong pagwali. Ang mga apostoles, iuhaw pagwali. Kamu ramay nagpainom na ako. Di ko tom ko, kay walay laminaw na ako. Kamu ramay laminaw na ako. Dumudoong ko, kay wako gidawat sa ako ang relihiyon. Di ko nabunyagan. Dumudoong ko, kamu ramay nagdawat na ako. Napriso ako kay dili ko masuk napriso ko nakulong ko dinhi di biya ko sa kalibutan nun amo na may niluan ako. Tama? Nagpasiton ako, di ba? Nasa kong pagam ko nahubag, nausap akong palakoy nadaot akong palakoy, nahubag ang akong mga magpaghinila. Masikitan ko kamo na may niluan ako. Ha? Kung lumiit pag-ali mo na ako, bahala na mo. Okay? Kasi sila nila, nag-istorya sa tawan ng mga ayaw po na, hindi pa na kaya na nag-isote yung nakita.
Pasilaan lang ako, kaya yung gagayang espiritu. Ako, pwede ko niya gagayagaan. Pero siya man ang kumapyan. Okay? Manay siya ha? Nagdala ko. O ang Israel na puntong ang iyanganan. Tama? Walang gilansan siya sa cross ninyo. Ikampo, matuman, wala matuman. Gipulihan, ang likuran ng pinasilungan, sila na hinoon, ang ilang hari. Tama. Anaan sa Jerusalem ang iyang pinoyanan. Kasi i-post ninyo, mga YouTuber, mga i-post ninyo ni kayo yung pagmahay. O post magaling mo anang mga salabayon. Kung hindi niyo, magmahay din ko ninyo. O mga matay tani, ayaw na magdoon ako. Okay? Nagpuyo siya sa bukid sa Sion. Dito, kipalipali niya ang mga utyong o mga kaway. Okay? Karon, ang espiritu may nagpuyo din eh. Okay, sa kanya ito, no? Ibali-bali, no? Sakitan mo, no? Malang musuko sila ni, ang sadaan. Ang ilang mga kambing o mga espada o ang kanan nilang pinagiban sa gubat. Pulong. Di ba? Helmet? Espada ang atong pagtuo. Pagka mahimayaon mo, o Diyos, mahimaya. Itakaan sa niya. Ako, itakaan ko sa kapos ko, nagpakakapos ko. Tama? Walang hindi na magamit akong kamot ang suri. Magamit ang kamot ko yaw. Kalaglagan. O bukson ko, kalaglagan dyan. Tama? Hindi ako kagi ko gusto mga laglag ang tao. Pagkahalang doon mo, samtang nagluksong ka sa mga bukit, diin kibuntog mo ang imong mga kaway. Okay, sa kikaway na ko. Bahala mo na. Bilahin ko ni sa inyong mga orasyon. Sukot po kung mamatay. Ay, kapoy, kay tinis kalimutan. Kay makita na ko ang mga dato, ang mga taas. Katuloy ng mga kapos, nag-isot itang ultimo lawas nila dito. Ugmad na ugmad, maupay panlakon. Ang isog nilang mga sundalo, isakmitan sa ilang mga inagaw. O karon, nangamatay na sila. Walay usa nga nahabilin na makagamit sa ilang mga hinagiban. Asa naman itong sundalo ni Kristo? Di ba, nangamatay na silang huwag, na? Ipatay po ninyo sa inyong reliyon, yung tinuhuan. Kaya palulong mo anong patay, harong pangawartahan mo? Bisag patay, dugay na kapatay, pangawartahan? Ganito mo ng amahan, hiwa mo kaila? Ako na nag-isotin. Ang sura ko. Ano man, nakakita ko, na doon ay impyerno. Sahay, magkano ako sa taon lang. Tiin to ang lang ito na yung makaluwas mo na ilang kalagaran. O, kakabalo, pawali mong kinabuhi. Ganang nag-uol ko, kung ano po yung mamatay. Karong lagan kayo, ako kailan ng uban. Sa dihang gihulga mo sila, o Diyos, ginako mo, gihulga. Kanina itong kakalagman karon. Tama? Tama. Di ba lagan kayong patay? Basta sa ito sa matalong ganong patay, wala na sulban. Tama yun. Nang dako. Ang mga kabayo o ang mga nagkabayo nangahulog o nangamatay. Tama? Nagsakay sa ilang reliyon, nangahulog, nangamatay. Pero man, nagsakay sa tinuhan, nagsalin, panulong na po si impyerno. Tama. Kaya tungkol sa reliyon, nagbumulay na mo. Tama? Tama. Aban ikaw o Ginoo. Kaya, wala niya. Ikahadokan pag-ayo sa mga tao. Mga na mo reflect ko, nahadlok sila na kumuha ni Dini. Kaya hadlok ko no, makita inang sala. Huwag mo nahadlok. Isay, good mo, tulog na uman ako. Ha? Upag na yung mata, no? Na-aimbag na ako si Hilak sa mga tagkahe o mga ulo. Magsige kong ampo, Ginoo, i-extend ang kalibutan para madako. Ang mga tao po, magpalayo po na ako. Baka sa mukha na ko, sino ba ampo? Ako nakabos na? Wala na? Wala na? Nagkaunlod na ako. Nung magdilig na sila, muling ako, wala na akong ampo. Ayaw in taon, pakaulawi ko Ginoo. No? Ba't ampo ka ha? Wala mo ka na nila. Kinsay makatubang kanimo kung magpuwag ka. Isa matubang.
Karon mo, uyo ganyan yung kalibutan, mo bagyo, ganyan mo sila, o ganyan, tanaw na ito, makatubang pa mas kapungot sa Ginoo. Kanang inyong hari nila na dunalo kanang inyong saligan, tukawa na sila ang atubangan. Tama. Kung magkila sila, pagkiraha. Ang mga sundalo, lukay kayo. Akala, kung gisultin ka nila, kanang mga presidente, gisultin ka, ba't paubusan ay, ang kila ila na sa lautan, wala may kila. Tama. Yan sa man eh. Nag-alagad man ka, so tumana. Mga sundalo, tumana lang ninyo. Alam mo, pagbuhat o pat. Mga polis, kung sa diyan, mga maril, tumana lang. Kasakay na ang kikinoo. No, doon kayo. Doon sa itong balaod. Magsige taglaban sa mga taong ako. Tama? Tama. Magsige pagkatangyo na ang gagawin kayong mga ako. Ako wala na. Ikan sa langit, ipaila mo ang imong okong. Hindi ikan sa langit niya. Ha? Kay biblikal niya. Biblia niya. Tama. Wala mo na buhat-buhat. Dahil niyo mo niya. Luluwa na wala ka ng putuman. Ang yuta, nalisang o ang o wala magtingog. Ano? Sa dihang magtindog ka o Diyos, aron paghukom o pagluwas sa tanan nga nagaw-gaog sa kalibutan. Kaya tindog na. Ako tindog na kung pahala mo diya sa ang Diyos yun ang akong ginabanan. Diyos ni Jacob, Diyos ni Abraham, Diyos ni Moises. Di ka ng Diyos, di nga diyan nagpahari-hari. Ang kasuko sa mga tao nakadukang hinuon sa pagdaig kanimo ang nahisalin sa mga gubat magtuman sa imong mga kasaulogan. Okay. Nasalin ka? Wala naman ka naglibati. Tama? Tama. Kaya may gubat na to sa atong kako. Murag wa na tayo pahuway pagpahing kamot kaya ito gituot pa sa mga gato. Tama? Tama. Suroy mo og adto sa bukid. Ako nag-abot man gyud ko, galakaw man gyud ko. Kana iyong hari nagalakaw. Doy kay mga kamos. Masaging hala, adto ko bitaw na. Mga kabayo. Doy kayo. Mga motor na ilang ikargahan, mura lang ito mga bayadan pa, utang pa. Kagagan sa highway, pagkakpod. Tama? Tama. Ako wala ko, iikot na ko ni Kinano man. Luoy kay kapos. Pagbantay na i-Diyos na maningin. Amen. Naluoy po ito, kailangan puti balaod. Ang isubo nila, katong puto mga sulugon. Kaya katong naglingkod kasi pangurakot. Kaya katong nagbalipod, o pero mag-sige mo pangawat. Tama yun. Sultian na nila. Na kami, dili may makaluwas. So, aba, nalakat na ba? Dili ko makaluwas ninyo. Ato mo siyang pasto makaluwas lang. Maraming ako mag-uy-uy, managan mo na. Tama. Katukan nila to ang Diyos, katukan nila to. Ihatag sa Ginoo na imong Diyos ang isaad mo kaniya. Okay? Isaad ako sa Ginoo ha. Na ako yung mga katawan sa bakong yuta. Ang mga pinili, pag-ubos-ubosan ng kagalagman o matag-agaw, ipakaon mo din. Amen? Amen. Na ako yung isaan ninyo. Isaan lang sa Ginoo anak. Na iba pong yuta. Diin, maghari dito, mulay mga hakog dito. Mulay kurakot. Mulay hari dito, nga nagwaliwali, inyong gitaraan dito. Wala. Sila ako, mapil ko ninyo. Kaya sa akong buhat ko ganito. Di ba, apil ko ninyo? Tama. Di ba, ako hari ninyo. May ilang pasagin ako, nagpag-ginoo ko. Eh, Ginoo, apil ko ninyo trabaho. Tama yun. Kaya yung Ginoo niya si Mando. Ihatag sa Ginoo ang na imong Diyos ang gisaad mo kaniya. Kamong mga kasikbit na kanasuran. Kasikbit ng mga lugar. Tama? Pagdala. Pagdala ng mga gasa kaniya. Kinsa man itaw kaniya. Di ba? Ang mga Jerusalem, sikbit sa Jerusalem, Palestinian, sikbit na. Nasa daw, lugar no? O dagdagan ng lugar. Gasa. Hindi naman ako maglumado pa. Nakabos ko. Tama? Ako na yung mag-antos. Dito mo dito magsumor, no? So wala nagsulti ninyo? Ang inyong masakit, akong ipagsuka, ipagkapoy, anak. Tapos dito gani sa doktor, babayad, gani mo? Tama yun. Panoy, lakas, dito pala lang. Tama? Nagwali ko, ino pa mong lautan, kulto, pa? Ano naman? Ano naman?
Kailangan mo sala. Wala mo sala. Kaya ninyo, nagbalik-balik man ako din okay na mo. So, namahay mo, ako di kaya. Hindi ako di kasal. Yan lang, mamatay mo. Gini mo sa Diyos na mahadlok ang mga tao kanina. Kaya na ikuyo-kuyo. Tama? Pero, nahadlok ka. Basi hindi ko yung upusog, may Diyos ko, madlungo ka na yung pag-angkong, mamahakong, no? Tama yun. So, kamo mga dato nga nagtago ng mga wala di problema na po. Maragili na mga kaganahan mo ka o na yung masigikuyog ng kalibutan, labi na mo sila o. I-research lang ninyo sa science, paano makita? Kamu na nag-eskwela mo, i-research lang ninyo sa mga scientists. Ano gani global warming mo? Tama? Baka nandok ka na? Iwarningan ko ta sa Diyos, pinaagin paghubad na ako sa tinago ni Kristo. Amen. Ikulit-kulit ninyo sa inyong kaalam, inyong isbilahan. Magkasama na ang atong pagkinakuhi din kong mga gusto ko na ang Diyos. Sorry kung mulakaw ko niya, sa kaya mulakaw ko gawa dito sa mga lugar na nandito sa kipipin ng kono untak, mga nagpahinti ng untak. Kinsa po'y mulawat na ko dito, na ang mga tao musulod ko ng syudad, na nagdali. Huwag yun, maminaw ka sa ulong sa Ginoo. Wala po ko nagwali. Yung mas kaya naman po mga pastor, na maing pastor nagwali. Nagpaila na ang Diyos Espiritu. Hindi kung kailan yung Espiritu, pagita ang Espiritu, malapandong sa kalayo, nagbunyag. Amen. Paano na? Kung ituloy mo sa inyong pastor, o pare, Tama. kasi sila may namunyag, na ay nagpabunyag nila, na magtuko sila ni Juan. Isa may nakatandil ka tungkol si Juan. Kung si Juan, ganun wala ko sila natuon ni Juan. Tama yun. Ang tao, labayo mo sa tao. Ganun mapaampo man mo sa tao. Tama yun. Kung ang tao nagpili, ganun mapaampo man mo sa tao. Tama. Diba? Nayo po mo sa tao. Ipakaulawan niya ang mga garposong prinsipi o gihadlok niya ang mga kamhanang hari. Okay? Kana ang prinsipi niya garposo. Ulawan niya sa Diyos. Makakumpre. Tama? Tama. So may prinsipi niya din na may corona. Nari ang may corona. Hindi kami ang mga sako. Isukin naman ni Kristo ani. Di kani ako ang kinipasama ng anak. Ako din kaguan ninyo. Hindi na ko rin kaguan kasi siya ang akong apyan. Amen. Ang Diyos Espiritu. O gamit siya sa mga tao na namatay ka niyan to, di ba? Tama. Ang Pilipino, namatay ka na. Walang lingkuran. Okay? Pwede ko sa pamambot rin. Basta, manindog ka. Bumamalay ako, ipaabot ako sa Espiritu sa Diyos. Sana mo sa isip ka inaibig. Ay nang muog ang tuwani kay wat mo'y katawad nga mambo kung wat nyo minagian. Kay maunay niya mo siyang magpag. Kaya makasalat na mo, wala mong kabuhat. Ako yun kabuhat ko. Pabalagdungin ninyo, kamong namin sa YouTube, sana dito kung wala kanina ko na. Ano man, dili naman sila magmahay, kay gilalog naman tibok kalibutan. Amen? Amen. Pag-ampo alang sa pagpakitabang. Luwasa ako, O Diyos. Kagaliog na ang tubig na nakaunlod o naunlod ako sa lalong alapok o wala ako'y kasukaran. Kaniya na ako sa lalong na tubig o kapit na malumos ang mga balot sa mga balot o nakapuyan na ako sa pagpakitabang o nagpuga na ang akong tutunlan sa pagsulti. Ikapuyan na ang akong mga mata sa pagpaabot sa tabang sa akong Diyos. Ang nagdumot ka nako nga walay kapasikaran, mas daghan pa kay sa akong buhok.
o ang kaaway nga nagbutang-butang kanako kusgan o buot mo patay kanako kana sila sa kamanan. Gipukus ako sa pag-uli kanila sa mga butang nga wala ko kawata. Nasayod ka, O Diyos, sa binuang nga akong nahimo. Wala patago gikan kanimo ang akong mga sala, dili ba? Ayaw itugot, mapakaulawan ko ang nagsalig kanimo. Ang Diyos o Ginoong Diyos nga labing kamanan. Ayaw itugot, mapakaulawan ko ang nagsimba kanimo, ang kanunay namati kanako, O Diyos sa Israel. Tungod o alang kanimo gibaybiyay ako. Kung nabulit ako sa kaulaw, may sama ako sa dumuduong alang sa akong mga igsoon. O giisip akong langyaw sa akong mga panay, kay wala na sila nangita kanako. Nagdilaab nga daw kalayo ang gugma ko sa imong templo. Ako'y isakitan sa ilang pagpalamas-tamas kanimo. Sa ilang nag-ampok sila mawala nakabuhan. Nagpaupos ako sa akong kaugalingon pinagi sa pagpuasa apan ibay noon ako sa katawan. Nagpuasa ako sa akong mga butang na kalibutanon. Gibiyaan ko ang akong mga negosyo at akong mga pagkinabuhian. Apan ako noon ang ilang gibiyay. Kagbistin ako sa akong timaan sa akong pagpagutan. Apan nahimo inoon akong susama sa mga tabi, susuman sa mga tabi sa ulan. Sa ilang pagkabi sa kadalanan, ako ang ilang giniskutan. O nag-awit ang mga kalahuban bahin ka na ko. Apan alang kalako, mag-ampo ako kanimo, O Diyos. Pagkalumbugi ako, O Diyos. Sa panahon na imong manimot ang tungod sa imong dakong kuma. Kay tumanon mo man ang imong saad sa pagluwas, dili ba? Tabangi ako, aron dili maunlod sa dako. Panaliti ako gikan sa akong mga kaaway. Wala ko na ibaluan, kinsa sila. Huwag niining lalong at tubig. Ayaw itugot na napawan ako sa baha. O malumos sa kailanman. O matabunan diha sa lugnanan. Tungod sa kaayo sa imong mga walay panglubad. Tabaga ako o Ginoo. Sumala sa imong pagpakadayaong kaluoy, kapwa ako. Ayaw kaligdi ang imong sulugoon kay ani ako sa dakong kalistanan karon. Pagdali, o tabangi ako. Ani o luwasa ako. Luwasa ako gikan sa akong mga kaaway. Nasayod ka. Kung giunsa ako, pagpugal-pugal. Pagpakaulaw, o pagpalamas-tamas. Nagsulti ako sa tinuod, dili sila mamati kanako. Nakita mo ang tanan kong mga kaaway. Kay wala may nalilog kanimo. Nakapagkuol kanako ang ilang mga pagpipiyay. O nawakan ako paglaon. Nangandoy ako kaluoy apan walay kaluoy kanaka. Nangandoy ako maglilipay apan walay maglilipay kanako. Sa dihang di ko tumako. Giyatagan ako nila o kilo. Sa dihang giuhaw ako. Giyatagan ako nilang suka sa pag-antos sa ilang mga sala. Nahimo untag litag ang ilang kaugalingong lamisa. Ang ilang kundira mahimo untag laang. Butain sila aron dili makakita.
ug kuha sa higpit ang ilang mga puso. Ibubukan nila ang imong tumang kasuka. Pagkakuguma sila sa imong kabangan. Pamiyaan unta nila ang ilang mga kampo o wala na untay mabiling uwi sa ilang mga tulna. Itutos nila kadtong imong gisilutan o gidugangan pagayon bilang saman ang imong gipanamanan. Pangtangi silang tungkang masilog o ayaw bayot silang pasiluan. Palaan ang ilang mga ngalan sa libro sa mga buhi. Ayaw sila ilista uban sa mga matalo. Apan ako, nasakitan, ug nagantos, ug sa payawa, ug luwasan ako. O Diyos, laikon ko ang Diyos pinaagi sa amin, ug isamyaw ko ang iyang pagkagamanan pinaagi sa mga pagpasalanan. Mas makapalimot kini sa Ginoo kaysa halad nga baka usa-usa kang buok at tulong baka sa pagpakaruina. Hindi ka kita niini sa mga kabos, malipay sila, talaka, o madasig ang nagsimba sa Diyos, ang nagatamod sa balaang kasulatan. Patulugan sa Ginoo ang mga kabos, o pili kayo niya may kalintan ang iyong katawan na nabilangkot. Lahat, yuta, o kadagatan, o kanang mananap na naanini. Daigan ninyo ang Diyos, luwasan niya ang Jerusalem, sa iyang pagkaunlad ang bagong Jerusalem. O tukuro niya pag-usap ang kalungsuran sa Juda. Mupuyo dito ang iyang katawan o manag-iya sa mauyutang matatanang ang magkaliwat sa iyang mga alakad mo ipanulunod nini o may gugma kaniya mupuyo ang may gugma kaniya mupuyo dito o ba kaniya. Salamat kaniyo akong mga katawan. Ang pag-aambok ka lang, kung wala na ako ninagyan, ayaw na magtuon ako. Pero kung ako ninagyan, may katungod kong maayo. Usa, paggali kamu mga nagtuo sa Diyos ng kamanan, ikata ko na ang akong pag-antos sa mga taong bakakon. Siya ang akong Diyos. Diyos niya ako, na Moises, ni Abraham. Siya ang nagbandok ka na ko. Wala ko'y gisulti na wala sa balaan kasulatan. Usa ang Diyos maningil sa taong nagkamit kanya. Bulahan ka mo. Nakamata sa kamatuaran. O sa palayon ka mo. Amaman, anak, huwag ang balaang Espiritu Santo. Pag-awit ka mo nga malipayon. Ikaw nakabuhat ka mo. O nito mo ka mo kaniya. Nalagapuyok uban kaniya. Balamay ka mo. Ayaw ka mo palayak. Dahil ka mo niya sa impit na himaya. Amen. Bukod sa mga pinilit makubos-kubosan. Habang may kabugyot ang anak sa balaang kasalatan. Kaya ang mga pinili mag-adlaw hiwasay ginapakaon, kinalain, ikan sa mga kanting, harun magkandang sa mga abot, nga magkapanaunan, inikpalingin sa Diyos sa ilang mga buwan. Amaman, anak o ang balang Espiritu Santo, pulahan ka mo, kaya nakaila ka mo, kana ka, Amen. kaya nakaila ka mo, kana ka, nakaila ka sa ka mo kaniya, o nakaila ka mo kaniya, nakaila sa ka mo, kana mo, nagpakamatay para sa Diyos na nahigugma sa mga taong kilaw-taraw. Salamat kanina. Salamat, sir.
Bahala na. Bahala bayan sila. Malawit mo. I-shout out sa mga paminaw na mo, unya malamon, makasabot na mo sa akong gisulti dili ko Diyos, hinoon gisugo lang ko sa Diyos para pagsulti sa kamatuoran, paghubad sa iyang mga tinago o sandalyas. Salamat sa mga viewers. Hello. Okay, may gabi sa talanang. Di ba na itong mga, di ba nasulta na itong pag mabasa na niya, nang mahitabo na ba, di ba? Nang lumano na sa mga, kung siyang nausay ka doon, sa itong pagampo, may tabo na, baka siya ng panon ba. Mana ito ang bilik mo na bitagay, nagbasa na po sa mga pagampo, bro, lumangan kayo sa mga ba. Kaya isang po, nasod na niya itong mga pagampo. O, kinahangan po nga, pinagkanan din mga libot ka na ng makadalawat dito sa mga kabilang ba para pagkabot ko sa panahon natin magkatapang po sa itong mga buwan kaliwat. Magkatapang po sa itong pamilya mga itong pangatuyo. Kaya sa panahon ka ron, hindi mo na ito malilo nga dahil na kayo mga buwan. Pag kita po sa kalibutan na kung hindi na natutukiyon, hindi na research, hindi na ito may bawaan. Pero mas naya kayo na ay social media, makabalutan. So, mapamadun ang sa galang mo sila tayo inigbasa ng gold. Malang hindi na kita magkuhan ng magalang ang gold. Magbaluha pa tayo itong pagtuo, sari sa itong pagbalimon. Magmamala pa tayo nga pasibik din paglugay. Hindi pa tayo magnigamot ng bukuhat. Kaya nakakaya mga pangandoy na buhat at pag-utod. So mga yung mga nga hindi ka ka-ero sa tuwang pagto. Kailangan na mga siguro wala po siguro na iyaw din example, magsulti example, wala man siya nag-iyaw sa tuwa. Kaya mo gigi kaliyag na namin ang mga tinago. Wala mong siya i-iwan sa tuwa. Wala mong siya pinalibit ko, wala mong sulti ka na. So, panahon na gano'n ng banda. Hindi ko na kay... Ako nag-isal tulong di ko ang ganyan, kaya ang i-isay ka na bunda. Ano ko tawa na itao ng hindi ko ang ito may dipasir na. Hindi na ito siya dumtan. Kaya, halimbawa, kung dumtan na ito siya, niya. Ipamtang ginawa ang alang kaniya. Ako, pati yun siya. Muna akong ikadukan ba? Niya. Mabasa na lang na. Ako niya kung lumot. Dahil ka na ito ang liog ko baga. Salmo. Connection ko niya ba? Tanan, mga prayer. Kung magong siya, makalimutan. Magkadukan. Piniklan ng punta. Nasuko man din niya. Wa man hadok ang tao na. Sulod sa ito ang nawala nga. Atong gawa na, mga tinakataman dito sa gawa. Pakita na ko, pagigita ng siya kalusan ko. kita, na-injeksyonan na ta, daghang mo sa katuan mo na nga ang dato, ang urot na pagkwarta ni katigulang. Kung maglumot na niya, Igom tagyuta, urot na ang pagbaligya. may kita, malaglagon siya. Baga, itong mga Ang nagpatabang na kung malalagyong lugar, dito sa kinan. Manikawa ng atong tinukod na isol.
Yung mamaya nakato sa loob. Para ang dili mo linog dito lapita, dili. Ito, magkapasalot lang. Kapos-kubusan kamay Kaya na. ano ba ng magkapasalot eh, lagay. Ang pa kumapandungan. Hindi na ito balik-balik kung yung mga sila. Lisod yan tao ka. Nalimla karon murag nakungkar gid ba? Murag 20 kapin porsyento iya na sigawa. Dali tas panginabuhi. Ito nagwali po, nagluganay po kisay maayo. Luganig tao. Hagung ng dalang kayo masuko, magkakasal ng ulan. Nagawa na ito. Hindi sa tubo ng dato. Diba kung sa tawanan, isa kayo mga gagong lang sulitan. Wala nga itong, alam ba? Di na natin pagawa sa baba, mga kay Juan, ang gusto niya. Pero sa yellow. Nandun naman ako sa hirap. Kaya may mga nga, nalukoy lang ito niyo ba? Pero, ito na pagawa sa baba. Bukan mo lang magkakaasa ito, no? Pagkaasa lagay. Huwag nasulti magkato nga naluoy mo Naluwas na ka. suko man ito na lang hilom kung kalingan mo siya sa Ginoo maayo kung nasulti man lang naluoy na niya Tuloyan pa siya. kasi sa akin mo na ginato nga Tuloyan pa makausap. kaya ang bukaw sa babaw ulan kita mahugaw yun bayan nga ito lang i-hilom na ito. Kung di ba, naman pagkugong na ito, nag-practice nga kailangan magkugong kita sa ito ang problema. Hindi ka balik ka sa ito ang mga ilod yan. Kailangan nga lang. Pagsulti sa tinuod, no? Kung gilisdan mo, gilisdan ko sa una, pero naabot naman ko sa kapunuanan. Magsukot naman ang Diyos kung ako ang puling kubit-kubiran. Dili man ko makaluwas sa mga tao na namatay. Kung ano man isiguro ninyo, katong nito man sa sukot sa Diyos, kung nito ako. Mawala na tuo mo sa iyong Diyos, kawa, inyong Diyos, kawa, yun, nakasulti ninyo. O inyong alagaran kiatiman. Bisa mo tinong kadautan ang kalimutan. So, salamat kay ninyong nakanunay na matik na ko. Pero wag na po ko'y labot ninyo kung di mo mamatik na ko. Ako lang ipasitaan. So, kaya ang kalimutan karon ipakita na ko. Isa kita na injection na nata. Sa ito pa, nakabalo na daan ang sinsya. Ang kabalo na daan kano sa ata ay maintenance. O, di ba? Kaya mo kadlok, kakamatayon. Wala nakita na ko dagang yung mga matay, hindi kabot sa panahon. Nga, ika magpakamatay ka daan, tantang buwit ka, walo na doon kabalaka. Kung magsakit man ka, pangayot sa Ginoo. Wala ako, di ba naisipin dito ka tao sa una, no? Naiapyan, no? Walang kayo mo pag-iingon ikaw no, wala mo magputpuban ninyo ng mga anghel ang katong mga tao nga manalikod ninyo kayo mo yung ordinary lang mo kayo kung muinit ang kalibutan mo sila o kinsa may magluwas ninyo kanang inyo ang gitukuhan diha nga gisuporluhan ninyo makaluwas nyo na kanang inyo ang gi-honorable o inyo ang excellency ugod sa diha kinsa na makaluwas nyo na bisan ganit sa tawhanon kaya kwarta na nato, kupitan pagani, kawatan pagani mo sa tubang. Tama? Ako isulti na ako kay walay exemption, walay exempted sa Diyos. Dato ka man, halangdon ka man, sa papa, obispo, o kinsa ka diya kang pinakadato nga pastor, o pinakadato nga politiko, pinakadato nga tao, mo abot yung panahon nga mamatay na. Kung yung matubang yung ka sa Diyos. So, dili yung mahulga na ko, dili pangadlo, tinuod ni, para dili ta magmahay. Kaya ng mga dato ini, kakuha mo ang ni, makuha ko noon na kay Ginatagsos, diri ko noon, babalik sila sa Ginoo, diri, pahalang isa mo kaon. Oh, bago sa punto na ako, diri, yung mga punto maminaw, kung naan niya tanan, kabuhong. Mayon sa, ato dito kay daghang pa ko mga iksoon, noon, isulti, maminaw lagi ito ni mo, maminaw, naaman to'y,
pagtulunan dito. Di ba kung anak sa inyong pagtulunan, di mo nabunyagan. Tama yun. So si Kristo sa una, ipatay. Insulpot lang siya na. Tama. Walang di ko tuuhan kay kinsa kuno ko. Si Kristo, ang mga apostolis niya, walang wala gituuhan kay kinsa kuno mga apostolis, mga fisherman lang. Tama? Magkaroon ka na. Pakuan mo ha, pamingwit mo ha. Ha? Fisherman o. So fisherman ang ingon. So nagpanday si Jose o. So nagpanday ka, nagpanday ko sa yung inuha ditong balay, pinaagi sa akong pagkuhali. Padala mo o mga bukang sa inyong pagpaubos o pasaylo, padala mo inyong mga kahoy dito sa balaang syudad. Lagi isutan sa balaang kasulatan. 2,400 kwadrado ang syudad ha. Kaya kung gusto mo masunod mo niya ni Kristo, Kristo ano na ba mo? Mamatay mo ka niya. Mulay kayo dito. Kaya mo agi mo kabulanan, bukasaan mo sa inyong kabalimong cross. So pagka ninyo ang kakaw kayo, kamu, nakandungan naman kamo, nabunyagan mo sa kalay sa Espiritu, huwag mo ko nabunyag ninyo sa tubig. Di ba? Libre kayo daw. Huwag mo kayo na, anong seminar mo, sinong sa seminar namin sa Biblia? Wala siya nag-seminar na, wala na liminar. Walaon mo na sa yuta. So, hindi pa ako namunuan, kinsa makang hari ka, pagkahan ka dito, hari ka sa Diyos pang ikaang Espiritu. Walang may maminaw na ito. So, ako po, ako mga katawan, kasi dahil na nakain mo panghugot. Panghugot sa mga tao, hapit ng kunla-kunlod. Ha? Salamat, kakat na ka. Manina. Kung sa kaya, ang lagi kaon pa sa kairo, nang uban-uban ko sa tao dito, joker lang ko lang. Inom pa ko. So, hindi ko minom isa. Siya, ano lang. So, kaya pa ko. May gusto nila, na-joke-jokan. May gusto niyo, kalibutan mo. Pero, hindi ko iya sa kalibutan. Ha? Wala pa kalibutan. Wala. Kuyaw ang akong kamot. Hindi na lang ako na-explain. Kung nakakita, kita niyo ng kalayo, akong kamot, akong laman sa kalayo. Mauna ang kalayo sa Espiritu sa pansa silot. Wala mag-isot sila kanhidri kung naapas sila paglubot na ako. Kung naapas sila pagkakasya ko galing hindi gusto mo mamino, magyamiit. Di patay mo, magyamiit gani mo sa kong gisulti. Kaya hindi lang din, kung mag-gisulti din ang pangatuot na nilipin ko, pagpantay mo kay mamatay yun mo. Salamat. May gabi Salamat. Wala pa. Wala na sigaw. Magpinapangay ang tatao eh, hindi na kabagay bakanay. Ikaw gino, mag-inom-inom sila na magkanta ko gino. Sobrang ako ng butang. Yan! Mayo ni wali. Marag mayo ni ba? Mayo ni balik, mayo dili. Live ko. Halos, anong sakot sa ba? Wala na live. Lang ang sunod na lang nila. Mayo pa, mayo. Mayo ni balik, mayo dili. Wala na sular. Tayo na sila. Balay yun. Delete na lang. Picture na. Ano mo siguro sa may 3 hours? Dami.
Wala ni. Nakalimot siguro si Remy Boy nga kuhan. 3 hours na mag-spare ba? Pwede mag-live day? Paano kung sipon sa live eh, hinay. Oo, nagala ko ay nakasulat eh. Ako yung signal pero hinay kayo ba? Kailan na ako balik-balik ko ano, open ang live. Bisa ako gigisya mo kung sila kasulod. Balik dito ba kayo? Ha? Ito,